Sudah nih gwapo tayo. Ganggay ba? Aha, naman ko mga sulugod dre. Dali ka! Pagkulat sa kod, boss. Nakamo nalibang ta dire. Gaya ng tingog ni mo ha. Bisa boss na dire. Ambil ang bag ko ba? Boss, pala ko kuha ka ng daon sa kami, mais para akong ilo ba? Puro man bugang ko dire god. Ako'y boss dre, ako rin sugo-sugo ni mong buwan ni mala ka. Wala na po doy. Hindi na ko mangilo eh. Nati ba sa ating gumutos? Binaling ko na be. Gaya na ako sigtindog ba? Kapoy na kayo, ambil butang. Bro, ako na duha po di mo. Ha? Pero nga ba? Sige, sige. Di ba? Gay ka, giluod ko. Tambalan na po rin yung bata po. Giluod ko atong nakita na ko kayo na. Ting bawa. Oo, pangutas mo dito po. Kumutaw. Okay na na. Dira boss, Huwag kasaway sige niyo. Dira boss. Sindi. Okay. Grabe itong mga uyab dito eh. Puti kayo nga pa ah. Burong naong. Burag pasayan. Saka dia. Wala boss. Lami hilot ng buko-buko sa boss. Lami kang hilot ba? Tarog hilot ba? Grabe dito mga chicks dito din. Lami kitang nga. Okay, kini po sokep. Wala mo. Ikaw di. Mawala yung business. Sa man Dali ba? Ngita sa pindot. Ano man boss kay? Ako'y patingin sa inyong dua. Dito sa barangay. Oh, sige boss. Ipaguhan ko sa bungan. Karon na yan boss. Ipistaog na. Pili ba dyan? Karon na yan ako tagon boss. Karolingan. Sige boss. Pusang keng. Pintot. Wah, tanong ipakita kang busing ba kay? Nanatay patirahan. Sanang pudla pud. Bahala ka na ipakita lang talaga. Sumpet to kanino? Wala mo. Dula ka dire. Tara. Okay ba? Boss, mana boss? Boss, saan naman to? Kaya po ninyo, oy. Nagdula kay ko dito. Tay. Jumar ba? Lagot ka itong tawa na to. Paguhan ko sa bungan. Dito sa barangay. Dinahanglan nga, pakita nyo diri sa kuha nga panit-panitin ninyo ha. Bali-baliin ninyo. Itong kwartaha to, inutang to na ko. Paguhan ko niya. Kaya na to. Kaya lagi to ninyo. Ikaw, unsay mabilidad ay. Aw. Dagang ko kikulata. Tarong ba? Kulata. Muna yung kinahan ako. Ikaw. Good, sige. Kinahanglan. 30 minutos. Dala mo diri ha. Dala na yun sa Jumar. Dalayin mo ba? Makaroon na yun? Wow! Paglalag! Yan! Kumpar karoon no? Nato sa akasya. Nato nag-istambay dito kay ma'am na yung istambayan na diya kay kanang magbabot kong na may biktima. Tara. Dulo na. Bulat lang. Ikaw si Jumar? Yan o! Ay, nangutana lang. Kaya pati isuga. Anday. Isuga yoy. Mata ka po. Oro dito eh. Dapat yatang boss ka rin dito na mukuan. Sige. Balik ka rito kayo. Sige. Palikod ako nimo. Ikaw muna. Ikaw balikod ako nimo kay ikaw may isog. So, ingon-ingon kay nang isog ka. Man tanong. O sige, ikaw na. Sige. Tara na. Ikaw ay una. Ayaw na ka na? Hindi lagi. Grao. Mano yung isog kayo?
Kuningan mo, di ba? Pumunit ka na si Jung. Ano ba? Ay! Pakirang herdite na kayo, dahil. Hi, Joma! Isa, Juma! Juma, di aya! What's up, Carminians? Yes, thank you so much guys sa pagtanaw. So don't forget to follow our FB page, Carmen W. Vines, and subscribe to our YouTube channel, Carmen W. Vines. And please subscribe to my own channel, Melbs Manaet and Vic Lapot Navarro. Don't forget, Dr. Titrick and Jennifer Kiamco. Kung ay mong kalimuot, RANZ, BLEOG, Renz Vlog, sayang ipipage, o sa YouTube. Kana lang, huwag ay mong kalimut, o kay Malditong Bisaya. So yes guys, ay po mo kalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube channel, Kautal TV. O kay Bingwa Minal Vlog sa pag-sponsor sa mga snack. O shoutout mo kay #bahay ni Uncle. So shoutout ito kay Iko Hajimi. Shoutout ko mga idol. Shoutout. Ni. Shoutout kay Ortsabal Gilan. Shoutout ko from Saudi Arabia. Shoutout. Kang Daniel Pansakala. Pa-shoutout mga loads. Shoutout. Kang Gubaton Magalan Sara. Pa-wash out ko Dudski. Shoutout. Shoutout kay May Jidin. Shoutout ko B. Shoutout. Salamat kayo guys yung pagtala sa video. Sa ulitin. Bye-bye. Thank you for watching!